Uy, mga katay ka sa una. Ito, ano? Sa una pa man tunay. Sa una pa to, batanon pa ko. Siguro mga high school ko. Ako yung tikat-kat. Sa amo ang kuwan ako, hindi tikat-kat. Magkaka ko nila, di ko naman sa kanang mahilaw ko na. Adi eh. Nga, alas 3 po man. Ato na mabaw-mabaw pa, tagay na kukuhan nga mabaw-mabaw. Sinakuhan yung hapon, dirito. Sabi na, sila, blaw. Hapon, sa mga batanon ba sila? Oo, batang. Bakit na tayo? Yung ko tayo. Sila ko, ang kuhan. Sige. Lupa na? Ay, kanang drama bata, drama ng mga gani. Linggot? Ay, si sana sa gani? Mikey ba si Mikey? Wala naman kami. Kat-kat lagi, oh. Ayaw. Ay, wag, basahin naman to. Hindi tayo makapangka ba? Sige ikaw, Day. Lumakat mama, dali. Dito ka, dali. Ayaw, di na. Ano mo ah? Ma, Oo. ako sa... Hindi ka magsaka kayo. Dito ka balo ba? Ha? Nakatago. Sun goes down. Dumi ka hulugan ganyan, adya. Ma! Ewan pa! Kaya, dihay nang nagtis. Ako sa sa... Tapi lagi dia yang ada lah. Ating English! Hello! Advice! Ala, yung mama, oy, saka naman gida din ha, oy. Kat-kat na kay. Years na. Ito lang magpasakay ha. Umali mama ha? Love ko. May sungkit nga kuan. Kanang si Buk ba? Kani, na kay kuya. Zero kay. Butterfly! Ha? Butterfly! Butterfly? O sige. Kabulin ang butterfly. Go. Wow. Una kang kuha og. Ano, nagdagdag din sa high school. Oo, kaya ada. Nagdagdag din siya? Butterfly! Ay. Ilan, di pa rin makabukon. Pagok-tok. Lagi ka? Ay! Sakit. Huwag ka nag-text. Uy, huwag ka nag-chat. Ano na ikaw kasi sakit? Ay, uy. Wala naman naman ako gino. Sige na kasi mo ba niya na oh. Okay. Hiling ko wala pa. Ikaw. Bakal mo tugapon ko eh. Ha? Napaapan mo ko diri sa lubot. Niya. Ano to ganin naguli ko sa kanang tambalan? Tambalan. Despre mo to sa
Ganun lang sunod. Wa ano to naglakan ka presa ko, wa ko pakan. Di, dagan ko kay, sunyasan ka nga dagan kay, Nakatami. Wa mo ko ba. Mo ni ka ni mo tunong nahulog si mo. Uy. Hotdan mo kung kahatagan sila ni sa kahano. Ko bala. Lain man ni. Kuya niya ang tagaan lagi sa kahon niya. Ina. Ako ka pa Problema. Ako ka pa mong karan hotdan. Lang ko na karong tawag na. Pwede matako-dako ba? 10,500. 3,500? Oh. ito ko, bilang mo ko Ano, nanay charge sa ano.